So good day mga Ka-Yammers. So for today's video, mag-sound check lang tayo ng bago nating SC project na pipe na merong silencer. Okay? So please stay tuned. Alright. So mga Ka-Yammers, ito yung bagong pipe natin. Okay? SC project. Dati nag-SC project na rin tayo. So, iba lang yung kulay. Dati kasi yung kinuha natin, yung merong parang burnt na blue color and silver. So, ngayon, binili lang natin yung medyo titanium color. Okay? Alright, so, mga Ka-Yammers, yung pipe na to, nilagyan natin ng silencer. Yan, kung mapapansin nyo nasa loob. Okay. So we all know that yung allowed lang sa LTO is 95 or 99 decibel. Okay? So sound check lang tayo. Then we will see kung ano yung decibel meter din ito. Okay? Alright, so yun nga mga Ka-Yammers, no? So nasa 74 yung max. Pero not sure kung accurate yun kasi ginamit lang naman natin yung decibel meter na galing sa cellphone. Okay? So, yan siya. Okay? So, not sure pa rin kung kakaway-kaway tayo sa LTO pero yun nga, again, ang alam ko is 95 to 99 yung allowed na decibel ng LTO. Okay? Pero depende pa rin yan sa city na kung nasaan kayo. Okay? Kasi normally, yung ibang city, hindi nila inalaw talaga yung mga modified or aftermarket na pipe. Okay? So yun lang naman mga Ka-Yammers. Just want to share. I hope you like the video. So please don't forget to share and subscribe. Thank you mga Ka-Yammers and peace out. I'm calling, maybe I'm selfish. I want you to myself.